Ayan. O, sige. Hi guys! Welcome back to our channel. Ale, can you say hi, anak? Hi everyone! Ale, can you say hi? Hi! Okay, so for today's video, since magpapasko, I decided to do something about Christmas, especially Norwegian Christmas. You know, one of the things that we are excited about Christmas season, bukod dun sa mga Christmas gatherings and get-togethers. Of course, excited tayo sa ano na? Sa food, of course. So, kung sa Pilipinas, meron tayong tinatawag yung lechong baboy natin. Ale, kala mo ba yun, anak? Meron tayong lechong baboy, yung tinatawag nilang whole roasted pig. Dito naman sa Norway, ang version nila dito is yung tinatawag nilang ribbe. Ribbe, anak, ribbe. Yes. Okay, yung tinatawag nilang ribbe, which is the roasted pork belly. Sobrang popular nitong ribbe dito kasi I think ribbe is eaten by as many as 6 out of 10 households dito sa Norway, especially yung mga Norwegian. So, kami rin naman mga Pilipino dito. Gusto rin naman, of course, namin makatikim ng lechon. So, ang ginagawa na lang namin, since mahirap mag-lechon ng buong baboy, ganun na lang ang ginagawa namin. So, naggagawa na lang din kami ng ribbe. Pero, I haven't done ribbe before. That's why I'm quite excited. Diba, anak? Yay! Hindi ko alam kung anong maging kalabasan. So, kung gusto nyong malaman, please keep on watching. Okay, so ito yung gagamitin nating meat. Nabili namin siya ng may mga parallel cuts na. Mas maganda kasi kung may cuts siyang ganyan kasi mas manunuot yung lasa ng mga spices na ilalagay natin. And it will be easier to cut up nice pieces after frying. And then next step, gagamit tayo ng salt. I-rub lang natin siya dun sa meat. Ayan, di ba? Ang pogi ng aking assistant. There you go. I-rub lang natin siya sa meat. So, make sure yung salt and pepper malagyan natin in between dun sa mga cuts para at least manunuot yung lasa ng spices natin kapag naluto na. Ayan, rub-rub lang. Pati sa kabilang side. Ilalagay natin yung ating meat sa isang long pan. And then, i-wrap natin siya ng foil bago natin i-refrigerate mamaya. And then, pag okay na, i-refrigerate natin siya for 2 to 3 days. Pero kung wala naman kayo masyadong time, siguro okay na rin kahit at least a day na nandun siya sa fridge with salt and pepper. Yeah? Okay, so after 2 days, eto na siya. Ilisan natin siya sa fridge. So, ready na tong ilagay sa oven. Na preheat na rin natin yung oven natin sa 230 degrees. So, isa pa palang importanteng bagay, kapag i-oven natin siya, dapat naka-elevate yung meat. So, itong aming pan, meron na siyang kasamang yung parang rack na ganito. Kasi talagang made siya for making ribbe. So, tama-tama na hindi na natin kailangan mag-place ng platito sa ilalim. Pero kung wala naman kayong yung parang rack na ganito, pwedeng yung lagyan siya ng parang ganito sa ilalim or yung mas mababa pa para at least naka-elevate siya. Kasi kailangan i-steam natin to for 45 minutes. So, ito na yung water natin. I-add na natin dito sa ilalim. Approximately 2 to 3 cups of water. Yan. There you go. Kapag okay na, tatakpan lang natin siya ng foil. Yung buong pan. Kasi i-steam natin siya.
So, steam natin siya ng 45 minutes. Yeah. Estimate arrival from 9. Alas 12 ng tanghali. Okay. So, okay na. Tatanggalin na natin yung foil. Ouch! Tadahan. Careful. Yan. Ito yung tsura niya after natin ma-steam siya ng 45 minutes. Ayan. Medyo nag-pop na yung mga yung ating hiniwa-hiwa. So, after that, tatanggalin lang natin yung foil. Ibabalik natin siya ng approximately 1.5 to 2 hours ulit. Tapos, bago natin siya, isa-set natin yung, ibababa natin siya sa 200. There you go. Ayan. Ibabalik natin siya sa, dun pa rin, sa may gitna lang ng oven. Ibabalik natin siya. So, ipa-fry na natin siya na approximately 1.5 to 2 hours. Balikan natin siya mamaya. Sa pagpiling niya, hindi pa tapos yung timer, pero medyo nag-burn na yung ibabaw. Lagyan niyo siya ng foil para hindi masunog. Pero, konti na lang. In 5 minutes, tapos na siya. Ayan. Okay. Tapos na siya. How are you? There you go. Wow! Ayan na siya. Medyo nasunog siya ng konti. Pero, we'll see. Maghuhugas pa pala. Yung tunog. Naku, mukhang successful ah. Juicy ba? Oh, nice. Subscriber, 15. 50? Oops. Okay, subscribe na ako. Look at this. Oh, next ba? Nasa Ba't hindi makita kung ilan yung subscriber mo, Jo? naman dun sa live na nagdadada siya. Gano'ng kayaman? Gano'ng kayaman ba siya? Okay. Asan yung mga magte-taste test? Bayan. Ayan. O, sige. Walang balik to sa You're the judge. Contest ba to? After, Gusto ko yung 3 days of preparation. Yung tigas na How was it? Sa crispy tasty. Talaga ba? Yung balat eh. Sarap? Malutong? Crunchy! Oh, wow. Look, sandali lang. Ayaw niyang mag-focus. Ayan. Sige, Bam, try mo. Ay, narinig niyo ba yun? Successful! Wow, wow. May mangtunas ba? Medyo low budget tayo ngayon. Next video na yung yung sausawan. Meron ako man tumas sa bahay. Sarap! Okay. Perfect. Yay! Perfect nga. Promise, ang sarap. Oh my God, yung kanin. Hindi naman dry yung niya, meat. Sakto Hindi lang. dry? Yes. Gusto ka rin rin. Sorry, wala rin kanin eh. Balmanan. Low budget nga tayo ngayon. Tsaka na pag dumami ng subscriber ko kay Buging. Asan ka na? Good! Nahiya po. Actually, talagang gusto niyang tumikim eh. Kaso ayaw lang niya humarap sa camera. Buging. Camera siya isibugin niya. Subscribe na kayo para makabili na kami ng kanin. Tsaka sa usawan, parang awa nyo na. Tama, Tomas. Itong laro, baka gusto na naman donate. Successful. Yay! Hindi ko nga alam yung kanan tsaka kaliwa, buging. Ayan. So,
So far, so good. Successful ang aming first ever ribbe. First time kong gumawa ng ribbe, so I'm so happy. Focus. Girl, focus. Focus yan. Ay, wala na yung balat. Kuha nga ako na ngayon para ma-focus. Ilalagay ko sa description box sa baba yung recipe niya at saka basta yung full recipe. Tsaka pati yung preparation na ginawa namin. Sarap ba? Bugi? camera siya si Bugi. Masarap nga, masarap. Masarap kahit walang sauce. Walang sauce. Kamay kanin. Chooks to go. Ayaw. Ha? Magpo-focus yan. Uy. Huli mo na yung kanin dun, Bashing. Tama na yan. Aray ko. Sarap. Narinig nyo ba yun? Bawal yata sa may pustiso. Na. Yes. So far, successful lang aming first ever ribbe. So, more to come. Alam na namin kung paano. Yay! Thank you guys! Thank you for watching! Please like and subscribe. Be, may flex ka ata. Balita ko. Gusto lang yung ano ko.